Hi guys, welcome to my YouTube channel. Yung topic natin ngayon guys, kung paano maglagay ng thumbnail sa ating YouTube video. Una, punta tayo dito sa YT Studio guys. Pagkatapos, hanapin natin yung video na gusto natin lagyan ng thumbnail guys. Ako ito yung hahanapin ko. Kagaya nito. Presentation National Costume South Africa. Ito kasi wala pa tong thumbnail, lagyan natin guys. Una, pindutin natin itong guys, itong pin. Pagkatapos, yung isang pin naman pindutin natin dito sa gilid. Ayan. Tapos mamili na tayo ng thumbnail guys. Kung mayroon kayong nagawa dyan, itong pindutin itong custom thumbnail. Yan, kasi ako mayroon na ako nagawa dito. Yan, ilagay ko na. Yan. Tapos, click lang guys. Ayan. Ganun lang kadali maglagay ng thumbnail sa YouTube video natin guys. Pagkatapos, i-click natin yung save. Ayan. Edited, save na. Nakasave na yan siya guys. Ayan. Tingnan natin. Ayan, meron na guys. Yan o. Sana may tutunan po kayo. Madali lang po ang tutorial natin guys. Salamat. Like and subscribe. Don't forget to on the notification bell para ma-notify po kayo sa sunod po mga video. Bye bye. Thanks for watching. Give the like.